Issue sa right-of-way, problema ng ilang residente sa isang barangay sa lungsod ng Dagupan. Silipin sa report. Nasa 18 pamilya o katumbas ang higit 70 individual ang apektado sa pagpapatayo ng pader sa kanilang daanan sa Barangay Poblacion Oeste, Dagupan City. Ilang dekada nang dumadaan dito ang mga residente kaya hindi nila matanggap na pinatayuan ito ng pader. Naglalaban namin ngayon. Sana sir maintindihan naman nila kami. Pero wala sir, pusong bato yan sir. Una niyang tinakpan. Yung pintuan namin sir, wala madami mga apo ko eh. Sana naman kung may puso siya, buksan niya po yung para sa mga kapitbahay niya. Pagmamayari na mag-asawang Michael at Gladys Venteres ang lupa, tumanggi nang humarap sa kamerang mag-asawang Venteres pero pinanindigan nila ang pagpapatayo ng pader. Nakaranas daw sila ng harassment mula sa mga kapitbahay kaya hinarangan nila ang daanan. Ebidensya raw rito ang kuha ng amateur video kung saan sinugod ang bahay nila na mga nagrereklamo. Paraan din daw nila ito para makaiwas sa COVID-19. Ilang beses na raw silang nagharap-harap sa barangay pero hindi naayos ang gusot. In the first place dun sir, yung wala pa atako dito sa Dagupan, hindi pa ako pinapanganak, daanan na yun. Ginawa na lang nila ng bakod nung may may parang hidwaan. Nag-issue na rin daw ang City Engineering Office ng suspension order sa pagpapatayo ng pader ng mag-asawang Venteres. Pinuntahan namin ang tanggapan pero wala kaming naabutan na opisyal na maaring magsalita. Pero ayon sa city government, i-honor natin yung inisyu ng engineering na para pagsamantalang i-prohibit yung pag-construct ng structure na nakakahinder ng pedestrian traffic. Ayon naman sa ilang abogado, maaari raw umapila ang mga residente sa korte kung wala na talagang ibang alternatibong daanan. Pupunta sila sa court para humingi ng right of way. Usually kasi ang right of way binabayaran niyan doon sa lupa kung saan mo kadadaan. Bibilhin ng mga gagamit. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.